Mapagpalang araw kalakbay at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Ako nga pala si Jess at nakatira dito sa lalawigan ng Siargao. Nais ko lamang pong ibahagi sa inyo ang karanasan ng aking tiyuhin na itago na lang po natin sa pangalang Jetro. Ayaw kasi ng tiyuhin kung gamitin ko ang totoo niyang pangalan, kaya't ibang pangalan na lamang ang gagamitin ko. Kung inyong pahihintulutan kalakbay, ay ilalahad ko ang kwentong ito na parang si Tio Jetro lamang ang nagkukwento sa inyo. Nang sa ganon ay mas maayos kong maibahagi ang kwento ni Tio Jetro at para hindi ka na rin po maguluhan pang basahin at intindihin. Sisimulan ko na po ang kwento. Magandang araw kalakbay, ako si Jetro. Itong kwentong aking ibabahagi sa inyo ay nangyari ito dekada 80 at ng mga panahong ito ay binata pa lamang ako. Angkan kami ng mga antingero at bata pa lamang ako ay sumasama na ako sa mga tiyuhin kong pumunta sa iba't ibang lugar at sa mga liblib para maghanap ng mga anting-anting at mutya, lalo na tuwing Semana Santa. Noong magbinata na nga ako at naisaulo ko na ang lahat ng mga ginagawa ng isang antingero, ay binaunan ako ng aking ama sa kanang braso ng isang mutya. Nung tanungin ko siya kung anong mutya ang kanyang ibinaon sa braso ko, ay nagsabi siyang mutya umano iyon ng kalamansi. Ngayon, kaya mo na ang sarili mo. May nais akong ipagawa sa iyo at sana ay magawa mo ito ng maayos. Wika ng aking ama sa seryosong boses. Ano po iyon, itay? Tanong ko sa kanya. Sumagot naman ang aking ama at nagsabing, may nababalitaan umano siyang kakaibang nangyayari sa isa sa mga baryo ng Aklan. Puntahan ko raw ang baryong iyon at ako ang umalam kung ano ang nangyayari. Aniya pa ako ang bahalang dumiskarte kung ano ang gagawin ko. Basta't ang mahalaga ay malaman ko at masolusyonan kung paano lulutasin ang problemang kinaharap ng baryong iyon. Bakit po, itay? Ano po ba ang nangyayari sa baryong tinutukoy mo? Tanong ko sa aking ama. Dahil hindi niya na lang ako dinaretso kung ano talaga ang nangyayari. Nabalitaan ko kasi, anak, mula sa kaibigan kong si Junior na naninirahan roon na sunod-sunod na ang mga nagkakasakit at ni isa sa mga manggagamot na nilalapitan nila ay walang kakayahang makapagpagaling dahil sa natatakot ang mga ito sa mambabarang. Mahabang paliwanag ng aking ama. Ikaw na ang bahala sa kanila, anak. Nawa ay matulungan mo sila at malaki ang tiwala ko sa kakayahan mo. Saad ng aking ama sabay tapik sa balikat ko. Sige po, itay, huwag na ho kayong mag-alala. At ako na ang bahala sa problemang kinaharap ng mga kababaryo ng kaibigan mong si Mang Junior. Tugon ko sa aking ama. Nang araw ngang iyon ay umalis ako at tinungo na ang baryo kung saan nakatira ang kaibigan ni tatay. Makalipas ang mahabang biyahe ay narating ko na ang baryo. Ang ginawa ko, mga kalakbay, ay nagpanggap akong normal na tao lamang na bumibisita sa kaibigan ni tatay. Itinago ko ang lahat ng kaalaman ko at maging ang aura. Nang sa ganun ay hindi mahalata at maalarma ang kung sino man ang mambabarang na namiminsala sa baryo. Pagkarating ko sa bahay ni Mang Junior, ay taos puso nila akong pinatuloy. Maging si Mang Junior ay wala ring kaalam-alam na isa na akong ganap na antingero. Ang alam niya kasi ay lumayas ako sa pamilya namin dahil sa problemang kinakaharap. Bata pa lang kasi ako nang huling dumalaw sa amin si Mang Junior at simula noon ay hindi na nasundan pa. Tama lang at dito mo naisipang pumunta iyo habang nagpapahupa ka pa sa problemang kinaharap mo. Kahit kailan mo gustong manatili rito, ay ayos lang at walang problema sa amin ni Nanay Elena mo. Wika sa akin ni Mang Junior. Ayon pa nga sa kanya ay tawagin ko na lamang raw siyang Tatay Junior at Nanay Elena naman ang kanyang asawa. Gawa ng noon pa man, ay anak na ang turing niya sa mga anak ng kanyang matalik na kaibigan at iyon ang aking ama, kalakbay. Nahihiya man ako sa ginagawa kong pagsisinungaling, ay kailangan kong pangatawanan dahil sa iyon lamang ang naisip kong paraan para hindi mabisto ng mambabarang. Pasasan ba at malulutas mo rin ang problemang kinaharap mo, anak? Hayaan mo at ipagdadasal kitang sa pagbalik mo sa inyo ay maging maayos rin ang lahat. Anya pa ni Nanay Elena. Ang sinabi ko kasi sa kanila ay may nabuntis akong babae. Hindi ko iyon mahal
Kaya isang malaking pagkakamali lang ang nangyari. Kung kaya't umalis ako sa lugar namin para makapag-isip-isip, kahit na galit ang aking ama sa ginawa ko, ay hindi ko sinunod ang kanyang gustong pakasalan ang babaeng hindi ko naman mahal. O di ba kalakbay, grabeng kasinungalingan ang ginawa ko para lamang mapaniwala ko silang matindi ang problemang kinaharap ko. Kung kaya't lumayas ako sa lugar namin. Naniwala naman ang mag-asawang si Tay Junior at Nay Elena. Kung kaya't hindi ako nahirapan na magdahilan. Pero ramdam ko ang kabaitan sa dalawa, maliban na lamang sa anak nilang dalagang si Agnes. Unang salta ko pa lamang kasi ay sinungitan na ako ng dalaga at hindi ako iniimik. Kaya't nahihiya tuloy akong kausapin siya. Subalit naisip kong kailangan ko siyang pakisamahan at kaibiganin. Nang sa ganon ay walang magiging sabit ang gagawin ko. Hanggang isang araw noon, nakita kong may bitbit na basket ang dalaga. Kaya naman nagmamadali na akong lumabas ng bahay at nilapitan siya. Agnes, anong punta mo? Nakangiti kong tanong sa dalaga. Inirapan niya lang ako mga kalakbay at nagsabing pupunta siya sa may palengke. Inutusan kasi daw siya ni Tatay Junior na mamalengke dahil may bago silang palamunin sa bahay. Aray, ang sakit ah. Sambit ko at kunwaring napahawak sa dibdib na animoy nasaktan sa sinabi ng dalaga. Umingos naman ito at nagmamadali ng maglakad papalayo. Sandali lang Agnes, sasama ako. Pangungulit kong wika at agaran ng humabol sa dalaga. Sinabihan niya naman akong huwag nang sumama at baka mamaya ay kung ano pa ang isipin ng mga kapitbahay. Bakit Agnes? Natatakot ka bang pag-usapan ng mga kapitbahay? Pabiro kong tanong sa kanya. Pinandilatan naman ako ng dalaga at sinabing ayaw niya talagang napag-uusapan dahil nakakahiya sa mga kapitbahay, lalo na kapag nalaman nila kung bakit napadpad ako sa kanilang baryo. Nang mga sandaling iyon ay doon ko naisip na kaya siguro sinusungitan ako palagi ng dalaga dahil sa kasinungalingan na ginawa ko. Dahil sa kung iisipin, kahit sino man talagang dalaga kapag nalaman nila ang ginawa ko, ay paniguradong magagalit talaga. Baka nga isumpa pa ako ng mga kadalagahan. Pasensya ka na Agnes. Wala lang talaga akong naisip na ibang paraan. Kaya iyon na lamang ang naging dahilan ko sa iyong mga magulang. Wika ako sa dalaga. Tumahimik lang ang dalaga at maya-maya ay binigay niya sa akin ng basket at ako na raw ang magdala nun. Noong naroroon na kami sa palengke, ay agaran ng namili ang dalaga. Samantalang ako naman ay tagabitbit ng kanyang mga pinamili. Sa paglipas pa ng ilang sandali mga kalakbay, habang namimili ng gulay si Agnes, ay napansin ko ang isang lalaking titig na titig sa kanya. Sa tansya ko ay mga 20 anyos mahigit lamang ito. Kakaiba yung titig na ipinupukol ng lalaki kay Agnes. At sa tabi nito ay may matandang babaeng nakatayo at kakaiba ang presensyang naramdaman ko sa matanda. Ramdam na ramdam kong dahan-dahang sumisikip ang dibdib ko at pakiwari ko ay nag-iinit ang mga tenga ko. Tinapik naman ako ni Agnes at tinanong kung ayos lang ba ako at sino ang tinitignan ko. Ha? Wala. Tapos ka na bang mamili Agnes? Umuwi na tayo. Pag-ahayang wika ako sa dalaga. Sumimangot naman siya at nagsabing kanina niya pa raw ako tinatawag para ilagay ang mga pinamili niya sa basket na bitbit ko. Kaya lang ay mukhang abala umano ako sa kung saan nakatingin. Kung kaya't hindi siya makapamili ng maayos. Pasensya na talaga Agnes. Hindi ko narinig kanina na tinatawag mo na pala ako. Paghingi ko ng paumanin sa kanya at muli kong tinignan ng lalaki at ang matandang nakatayo sa di kalayuan. Naroroon pa rin ang mga ito at nananatiling nakatitig lamang. Naalarma naman ako nang maramdaman ko na binabato ng mga usal na orasyon sa kaliwang gawain si Agnes. Kaya naman ang ginawa ko ay hinarangan ko siya habang nag-uusal ng poder at iniihip sa kamay tapos ay tinapik sa balikat ang dalaga. Tinignan naman ako ni Agnes at tinanong kung bakit ko siya tinapik ng 3 beses sa balikat. Nagkunwari naman ako nagwikang may nakita akong lamok sa balikat niya. Kaya tinapik ko baka kasi magkadenggi pa siya kung hahayaan kong sipsipin ng lamok ang kanyang balikat. Inirapan niya naman ako at saka nagpatiuna na sa paglalakad. Noong tignan kong muli ang lalaki at ang matanda,
ay matalas na itong nakatingin sa akin. Akala niyo makakaisa kayo ha? Sambit ko sa sarili at agaran ng sumunod kay Agnes. Batid ko kasing nagalit ang matanda sa ginawa ko. Dahil noon siya ang ginawa niyang pagbato ng mga inusal na orasyon. Nang samantalang ang dalaga naman ay walang kamalay-malay sa nangyayari sa paligid. Nagpatuloy lamang ito sa pamimili ng mga bilihin. Noong nasa bahay na kami mga kalakbay, ay nakabusangot pa rin ang mukha ni Agnes. Tinanong naman siya ng kanyang ina kung ano ang nangyari sa kanya. Bakit nakabusangot na naman siya at salubong na naman ang kanyang mga kilay. Hindi naman umimik si Agnes. Sa halip ay inilapag niya sa lamesa ang mga bitbit na pinamili at agaran na nagtungo sa kwarto. Pagpasensyahan mo na ang anak namin, iyo. Ganun lang talaga yon kapag sinusumpong. Pero mabait naman talaga yon. Pagtiyagaan mo na nga lang ang ugali niya. Paghingi ng paumanhin ni Tatay Junior sa akin. Wala po yon, Tay. Ayos lang po ako. Ako nga po dapat ang humingi ng paumanhin. Kasi alam ko naman po kung bakit galit sa akin si Agnes. Wika ko sa kanya. Umiling-iling naman si Tatay Junior at nagwika na huwag ko na lamang pansinin pa ang anak nilang dalaga. Mas pagtuunan ko na lamang umano at pag-isipan kung papaanong sosolusyonan ang problemang iniwan ko. Nang sa ganon ay kapag bumalik na ako sa lugar namin ay alam ko na ang aking gagawin. Tumango-tango na lamang ako at sumang-ayon sa sinabi ni Tay Junior. Baka kasi magtanong pa siya ng kung ano-ano kapag hindi ko sasang-ayunan ng mga sinasabi at baka mamaya ay madulas pa ako at masabi sa kanyang hindi totoo ang mga sinasabi ko patungkol sa problema. Siya nga po pala, Tay Junior. Lalabas na po muna ako. Maglalakad-lakad lang po ako dyan sa labas. Pagpapaalam ko sa kanya. Tumango naman siya at nagsabing mas mainam na nga ang naisip ko para naman hindi umano ako maburyo sa bahay. Matapos kong maiayos ang lahat ng mga pinamalengke namin ni Agnes, ay lumabas na ako ng bahay mga kalakbay. Saktong paglabas ko ng bahay ay tinawag ako ni Agnes at tinanong kung saan ako pupunta. Diyan lang, maglalakad-lakad lang ako. Tugon ko sa kanya. Nakita kong nagmadali siyang maglakad papalapit sa akin at sinabing sasamahan niya raw akong maglakad-lakad. Baka raw kasi maligaw ako. Pero sa isip-isip ko noon, ano ba naman yan? Papaano ako makakadiskarte nito kung sasama si Agnes? Baka mamaya ay mapahamak pa siya. Nagulat naman ako nang bigla akong tapikin ng dalaga at sinabihang tutunga-tunga nga na lang raw ba ako at hindi na raw ba kami aalis pa. Sige, tara na. Saad ko sa kanya. Nang mga sandaling iyon ay naglakad na kami sa kalsada. Maya-maya pa ay may nakita ko nag-uumpukang tao. Narinig kong may umiiyak at humihingi ng tulong. Nagmadali namang naglakad si Agnes papunta doon sa mga nag-uumpukang tao. Kaya naman humabol na ako sa kanya. Nang makalapit na siya ay narinig kong may binanggit siyang pangalan. Kaya't napatingin na rin ako sa mga nag-uumpukang tao. Ganoon na lamang ang gulat ko at medyo kinilabutan nang makita ko ang isang lalaki na hawak-hawak ang sikmura at walang humpay ang pagsusuka. Hanggang sa napansin ko na may bahid ng dugo at insekto ang kanyang isinusuka. Tabi, magsitabi kayo riyan. Walang magagawa iyang pag-uumpukan ninyo kung magtitinginan lang kayo. Wika ko sa mga ito at hinawi na nga sila upang makadaan ako at magamot ko na ang lalaki na kahandusay na't namumutla. Abay, walang respeto ito ha. Hoy, sino ka ba? Pagalit na tanong ng matandang lalaki. Ngunit hindi ko na lamang siya pinakinggan. Gawa ng mas natuon ang pansin ko sa kaawa-awang lalaki. Pagkalapit ko at nang mahawakan ko na ang lalaki, ay nakumpirma kong binarang nga siya. Kaya naman dali-dali ako nag-usal ng poder sa katawan. Pagkatapos ay inihiga ko siya ng maayos sa kalsada. Sinabihan ko naman yung mga taong nag-uumpukan kalakbay na lumayo na muna ng bahagya sapagkat gagamutin ko ang lalaki. Sumunod naman ang mga ito at maging si Agnes nung tignan ko ay napakunot noong sumunod na rin. Sa totoo lang kalakbay, nang makita ko ang kaawa-awang lalaki, ay nakalimutan kong nagpapanggap lang pala kung ordinaryong tao sa baryo ni na Agnes. Hindi ko na kasi talaga makayanan pang panoorin na lamang ang mga taong nagkakasakit. Tulad na lamang ng iba pa mga kapitbahay ni Agnes,
na halos malata na ang buong katawan sa galis at nakita kong may mga maliliit na uod nang gumagalaw sa nagnanaknak na sugat. At ang iba naman ay may naninilaw na ang mga mata at malaki ang tiyan na animoy buntis ng 7 buwan. Matapos ko nga makapag-usal ng orasyon, ay iniihip ko yun sa lalaki upang matigil na ang pagsusuka niya. Habang ginagamot ko nga ang lalaki, ay narinig kong nagbubulong-bulungan ang mga nakikiusyoso. Subalit hindi ko yun inintindi pa. Salip ay patuloy lamang ako sa panggagamot. Kinuha ko ang maliit na boteng may langis sa bulsa ko at agad nang pinahiran ng lalaki. Matapos ko siyang pahiran ay tumigil na siya sa pagsusuka at kumalma na. Kaya't binuhat ko na siya at tinanong kung saan ang bahay niya. Kaagad namang itinuro ng babaeng umiiyak ang bahay ng lalaki, na napag-alaman kong asawa pala iyon ng lalaking may sakit. Binuhat ko na nga ito at dinala sa bahay nila. Pagkarating namin sa bahay ay napansin kong kakaiba ang aura ng bahay na yon. Yun bang kahit nasa bungad ka pa lang ng pintuan, ay masasabi mong madilim at mabigat ang bahay na iyon. Minarkahan ang bahay ninyo. Iiling-iling kong wika at agad nang inilapag sa mahabang upuan ng lalaki. Matapos kong mailapag ang lalaki, ay nanghingi ako ng kaperasong papel sa asawa nitong babae at pangsulat. Kaagad naman akong binigyan, kung kaya't sinulatan ko iyon ng letrang Latin at inusalan. Pagkatapos ay idinikit ko iyon sa taas ng pintuan ng bahay nila at binilinan ang babaeng huwag ipapagalaw ang orasyong inilagay ko sa pintuan nila. Proteksyon iyon sa mga masasamang elemento upang hindi sila tamaan ng kung ano-ano mga palipad hangin, tigalpo at iba pang gawain ng mga mambabarang. Matapos nga ang kaganapang iyon at nakita kong maayos na ang kalagayan ng lalaki, ay pinayuhan ko na lamang ang asawa nito na tuwing umaga ay uminom ng tubig na may nakahalong kaperasong asin. Nang sa ganon ay maalis na ang lahat ng mga insektong naibaon ng mambabarang. Pero huwag silang mag-alala dahil patay na ang mga insektong nakabaon sa katawan ng lalaki. Ang mahalaga na lamang ng mga sandaling iyon ay mailabas niya ang mga insekto para tuluyan na maging malinis ang kanyang katawan. Pinayuhan ko rin silang tuwing ika-araw ng Biyernes ay lagyan nila ng 1 dakot na asin ng tubig na panligo. Nang sa ganon ay maaalis ang mga kamalasan at ang mga nagtatangkang gumawa sa kanilang masama. Magpausok rin sila palagi ng insenso para walang mga masasamang elemento ang gumagambala sa kanila. Sa paglipas naman ng mahigit kalahating oras at makauwi na kami ni Agnes, ay bigla na lamang akong binatukan ng dalaga at nagtanong kung sino ba talaga ako. Bakit marunong akong manggamot at bakit ang bilis kong napagaling ang kapitbahay nila. Mamaya na lang tayo mag-usap, Agnes. Medyo napagod kasi ako eh. Pagdadahilan ko sa dalaga. Dahil hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko sa kanya. Subalit gano'n na lamang ang gulat ko, mga kalakbay. Nang sa walang ano-ano ay bigla niya na lamang akong hinatak papasok sa loob ng kwarto niya at isinara niyang maigi ang pintuan. Kinabahan akong bigla at nataranta. Gawa ng hindi ko alam kung ano ang gagawin. Isa pa ay ano na lamang ang sasabihin nila Tatay Junior at Nanay Elena kapag nalaman nilang nasa loob ako ng silid ni Agnes. Ano ka ba, Agnes? Buksan mo na nga ang pintuan at lalabas ako. Mayayari tayo ng mga magulang mo kapag nakita nilang nandito ako sa loob ng silid mo. Pabulong kong sambit sa dalaga. Pero pinandilatan niya na lamang ako ng mga mata at nagwikang hanggat hindi ko sasabihin sa kanya ang buong katotohanan ay hindi ako makakalabas sa kanyang silid. Dahil sa wala na nga akong magawa, mga kalakbay, at natrap na talaga ako ng dalaga, kaya inihayag ko na lamang sa kanya ang buong katotohanan. Habang nagsasalita na ako, ay umupo ako sa gilid ng kanyang higaan. Tumabi naman ang dalaga at matamang nakikinig lamang. Makaraan pa ang ilang minuto at nasabi ko na sa kanya ang buong katotohanan, ay nakita kong umaliwalas ang mukha ng dalaga at ngumiti. Noong makita kong ngumiti ang dalaga at nagtama ang aming mga mata, sa hindi naman malamang dahilan, ay biglang kumabog ng napakabilis ang dibdib ko at para akong tinatangay ng hangin. Lalo na noong napatingin ako sa kanyang mapupulang mga labi. Hanggang sa namalayan ko na lamang na hinahalikan ko na ang dalaga. Isang malakas na pagkalabog ng pintuan na nagpatigil sa paghahalikan namin ni Agnes. Noong tignan ko nga iyon ay nakita ko si Inay Elena.
Galit na galit ito at kulang na lamang ay hambalusin na ako ng bitbit niyang walis tambo. Nanay Elena, magpapaliwanag po ako. Natatarantang wika ko sa ina ni Agnes. Seryoso ang mukha ng matanda at nagsabing sumunod kami ni Agnes sa sala at magpaliwanag. Noong tignan ko naman ang dalaga ay napansin kong parang nahihiya siya. Kaya't sinabi ko sa kanyang huwag siyang mag-alala at ako ang bahalang magpaliwanag. Nang pumunta na nga kami sa sala, ay isang sapak sa mukha ko ang dumapo. Medyo napatras pa ako noon at napatingin kung sino ang sumapak sa akin. Si Tatay Junior ang sumapak sa akin, mga kalakbay. At galit na animoy aatakihin ng alta presyon. Pero bago pa man muli akong masapak ng matanda, ay agaran ko nang ipinaliwanag ang lahat. Lahat-lahat maging ang pagsisinungaling ko at ang totoo kong nararamdaman sa dalaga kahit na sa maikling panahon ko pa lamang nakasama si Agnes. Matapos kong mailahad sa mga magulang ni Agnes ang lahat, ay nakita kong kumalma na ang mga ito at tinanong ako kung ano ang plano namin ni Agnes. Pag natapos na po ang problema dito sa baryo ninyo, bala ko sanang umuwi sa bahay namin kasama si Agnes para maipakilala ko sa mga magulang ko. Pagkatapos ay babalik kami rito para mamanhikan. Tugon ko sa kanila at wala nang paligoy-ligoy pa. Sinabi naman ni Tatay Junior na huwag ko nang patagalin pa umano. Tutal ay mukhang alam ko na naman na kung sino ang mambabarang na namiminsala sa kanilang baryo. Kaya dapat ko nang ayusin ang problemang kinaharap ng mga kababaryo nila. Tumango naman ako at sinabing mamayang gabi ay pupuntahan ko na ang bahay ng mambabarang. Nang sa ganon ay matigil na ang mga pinaggagawa nito. Noong sumapit na nga ang gabi, kalakbay, ay inihanda ko na ang sarili ko. Lahat ng mga orasyong pamproteksyon, poder, pambasag orasyon sa kaliwa at ang punyal na binigay ni Tatay ay inihanda ko na. Sa pagsapit ng alas 8 ng gabi ay umalis na ako. Tinunton ko ang madilim at liblib na lugar papunta sa bahay ng mambabarang. Hindi naman naglaon ay nakarating ako sa bahay ng mambabarang at nakasilip sa nakaawang na bintana. Ngunit ganun na lamang ang pagkagulat ko nang sa hindi lang pala ito isang mambabarang kundi isa ring aswang. Naloko na. Kaya pala ang lakas ng loob nitong maminsala sa mga kababaryo ni Agnes. Dahil may itinatagong kakayahan pa pala ang animal na to bukod sa pambabarang. Nanggigigil kong sambit. Sa kadahilan ng kitang-kita ko na nagpupunas ng langis sa katawan ang matandang babae. Habang nakaluhod at napapalibutan ng itim na kandila, may mga insekto ring nakalagay sa mga bote at may mga bungo pa ng tao na sa tingin ko ay iyon ang ginagamit nito sa pambabarang. Hanggang sa ilang sandali pa ay lumingon sa gawi ko ang matanda. Nung tuluyan ko nang makita ang kanyang muka, ay napagtanto kong ito ang matandang babae sa palengke na masamang nakatitig kay Agnes. Kaya hindi na ako nagpatumpik-tumpik pa, mga kalakbay, at agaran ko nang pinasok ang matanda at walang kahirap-hirap na inundayan ng saksak. Baka kasi makapagpalit anyo pa ito at mahirapan na akong kalabanin siya. Ngunit noong nakatatlong saksak na ako ng punyal sa matanda, ay bigla na lamang itong kumaripas ng takbo at sa isang iglap lang ay naging isa ng napakalaking pusang nagbabaga ang mga mata. Galit na galit ko namang hinabol ang aswang palabas ng kanilang bahay, tapos ay muli kong inundayan ng saksak. Hanggang ilang saglit pa ay may nakita akong napakalaking ibon ang pabulusok papunta sa kinaroroonan ko. Kung kaya't nagmadali na akong mag-usal ng pantigal po at mabilis na ibinato sa aswang na kasalukuyang pabulusok na lumilipad papalapit sa akin. Bago pa man makarating sa kinatatayon ko ang aswang, ay mabilis na iyon nalaglag sa talahiban. Kaya naman nagmamadali ko nang tinunton ang talahiban para puntahan ang aswang. Samantalang ang matanda naman ay nakahandusay na sa lupa at mukhang wala ng buhay. Noong papalapit na ako sa aswang ay bigla na lamang iyon lumipad palayo at humuni ng napakalakas at nakakapangilabot na wakwak. Kung kaya naman ay hindi ko na ito naabutan pa. Noong balikan ko na nga ang matandang nakahandusay ay wala na iyon sa kinaroroonan. Lintek, naisahan ako ng mga iyon na. Nanggigigil kong wika. At dahil sa wala na nga ang mga iyon, ay sinunog ko na lamang ang bahay na pinamumugaran ng mambabarang na aswang upang hindi na makabalik pa ang mga ito. Habang naglalakad na nga ako pa uwi, ay nagplano na ako ng susunod na hakbang
kung paano ko silang mahuhuli. Titiyakin ko talagang sa susunod na huhulihin ko sila ay mamamatay na ang mga iyon. Dito ko na muna tatapusin ang aking kwento mga kalakbay. Hayaan ninyo at isusunod ko kaagad ang karugtong. Maraming salamat.